Hello mga momshi busy out there. Andito na naman si SexyMom channel. Mayroon na naman po ako i-share sa iyo. Still same face mask. Kasi kailangan natin ngayon yan. Ayan lang. Kaya ako binalik ko yung pag-share sa inyo. Kasi gagamit po ako ng mga retaso. Ito pong retaso na to ang gagawin ko na pwede natin pagkakitaan. Kaya shout out dyan sa Team Squad and Eileen first na sila daw ay namumulot ng pera. Pero ako ang gagawa ng pera sa pamamagitan nitong mga retaso ko. Kaya tara na, subscribe muna sa SexyMom channel para malalaman mo paano kumita ng pera mula sa retaso. Ito na guys, momshi, mga busy. Ito na yung gagawin natin. Papakita ko lang sa iyo na ito yung retaso na jeans na pwede nating pakinabangan. So, gagawin natin. Mayroon na akong pattern na ginawa. Kung gusto nyo makita doon sa una kong vlog, mayroon doon on how to make pattern. Kaya, puntahan mo na lang ulit. Ito lang. Yung pangilalim nito, so mamaya ito din lang part na retaso din siya. Ito na guys, mga momshies. Ito mamaya, ang gagawin natin, ipagdidikit na lang natin, tatahiin. So tara na, samahan mo ako para makita nyo din. Ito na, tatahiin na natin. Pagdidikit lang natin to.
Okay guys, tapos na. Maggawa na lang tayo na dito, lalagyan ng gamit. Meron na akong ipakita sa iyo ang managawa ko. Ito, tingnan niyo sa sobrang dami. Ito na yung nagawa ko. Galing lang to sa retasong. Kaya ito ang ibig ko sabihin na magkakapera ko tayo. Ito. Kaya ito guys. Ito na yung nagawa ko. From retasong.